Pagtaas ng presyo ng bigas, ramdam na ng mga mamimili at maging ng mga rice retailer. Yan ang tinutukan ni Zen Kilantang ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Isa lang ang inang si Aiza na may 3 anak sa maraming Pilipino na walang permanenteng trabaho. Kaya sa pagtaas ng presyo ng bigas, problemado rin ito kung paano pagkakasyahin ang budget ng pamilya. Problema naman ma'am kaya ang financial, pagpigado kami. Gataas, uno na 25 tapos subong 27 na. Ang pamilya Mahinay naman na may 8 miyembro, nag-a-adjust na rin daw sa kanilang pagkain. Bakal kami 1 kilo, lutem lang na 1 kilo, tungkon pa na namon. Kahit ang mga retailer ng bigas, ramdam din ang pagtaas ng presyo. Saka sako, 500 gid ang saka ya. Ang bakal subong, way na sinako kung kisa, may isa lang kasako mo bakal simo sa kadlaw. Ayon naman sa ilang wholesalers, ang pagkonti ng supply ng imported at lokal na bigas ang isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo nito. Sa supply, sige-sige man ang supply namon pero hindi gid siya minimal lang gid ma'am. Kay ano gani ang minimal man to ang supply sa Vietnam. Sa local rice wala pa gid kawa ani subong. May ani pero gamay gid siya katama ma'am. Hindi gid sufficient. Sa market monitoring ng National Food Authority o NFA, kumpirmadong tumaas ang presyo ng bigas sa mga palengke. Ang latest conduct ng survey namon, nagtaas magid ang presyo. Right now, ang pinakanubo nga survey namon, nag-hit siya sa 43 to 46 ang regular meal rice. Pero ayon sa NFA, mayroon namang sapat na supply ng bigas, kaya inabisuhan din ito ang publiko na pwede silang maghanap ng alternatibo sa kanin bunsod sa pagmahal ng presyo ng bigas. Mula sa GMA Regional TV 1 Western Visayas, Zen Kilantang, nagbabalita para sa GMA Integrated News.